So what is up for the vlog of the day? Ang vlog natin today is ayun si kuya na nagkawit sa akin ng Apido pipe natin kung gaano kalutong. Woo! Ganda pakinggan sir, mapapabomba at mapapabomba kung ganito pipe mo. 2, 1, bomba! Hindi siya bitin eh. Mamaya guys, papakita ko sa inyo Apido pipe and naka big elbow. Hindi ko lang alam yung brand. Actually kakakuha lang natin ni Bluey. And ang lakas niya sa gas. Blinking agad ah. Enforcer, kakalmahan mo lang yung pagpapaandar pag dito. Mga stoplight, pagka nakakita ng stoplight, huwag kang bobomba kasi usually doon nakatambay yung mga ano eh, mga crocodiles. Gandang tunog. Raider 150 carb na naka Apido pipe. Hindi ko lang alam kung anong version nito. So nangyari kahapon may naipag deal sa atin na iswap yung kanyang stock pipe sa Apido pipe natin. And that's what we got today. And we'll see. Mamaya try natin bumakbak sa medyo malawag. Enforcer na naman. Ano mga galawan dati pag naka open pipe ka is blind spot. And huwag kang tatakbo sa stoplight nang hindi na green yung stoplight. Char, hindi na natin galawan yan. Pwede na! Pwede na! Pwede na! Ang Apido pipe is just only a power pipe. Meron po itong silencer. At ang maganda dito ay nakuha nating silencer. Pinahinang pa nila ulit yung silencer ng another tube para mas tahimik yung tunog. Ganda ng tunog. Ito yung sinasabi ng mga bomba at mapapabomba ka eh. Maganda yung tunog. Galing ni Apido ah. Mabase siya compared sa mga napapanood nyo. Siguro you've been to motor shows, yung mga usual na mga nakakabit doon, yung mga street bike is daing, high speed, yung mga sobrang mamahal na pipe that would tawag nito, gagastos kayo ng mahigit 15 ata or 10. Correct me if I'm wrong kasi may narinig ako doon na pipe na ganun yung price. May mga naglabasan din naman ng mga peke, but then yung mga orignon is yung mga sobrang lulutong. So yun, another green light. Tayo lumusot dito para hindi tayo approaching ka ng green light is kakalmahan mo lang yung andar mo. Minor lang. Yung mga daing kahit naka-minor ka, pumuputok yun eh. Pak. Isa pang maganda sa pandinig ko guys, ewan ko if na-appreciate nyo, is yung mga tuti, mga dituti na na motor, yung peng
meng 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 meng. Yan ang pogi pa no, ang pogi ng pakinggan, promise. Lakas ang lakas, sarap pakinggan. O yan, tok-tok, sinusundan tayo. Ay, dali na, muntik na akong bumamba doon. Sobrang solid. Ganda. Solid happy the pipe. So kinabit lang natin to, tinry lang naman natin. And meron pa naman tayong stock sa bahay ng Raider 150R. Meron pa tayong stock na natitira sa bahay. So we'll see us to hanggang kailan natin magugustuhan yung Apido pipe. Fairness naman, maganda naman yung tunog. I'm not doing it just for fame. Damn. Nasasabihin ng iba hindi mo kaya. Maniniwala din sila, wag kang magduda. Ang sasabihin ng iba hindi mo kaya. Maniniwala din sila, wag kang magduda. Ang ibig kong iparating kung aking susumahin, di lahat ng sinungaling kung bibig gustong maglihim. Karamihan ay tahimik, di para makipagtalik. Yung iba taga sa liksik, nangangarap mapasiksik. Hindi naman po sa nagyayabang, gusto ko lamang pong maging isang batikan. Mapatunayan sa iba at sa sarili, ano pa bang dapat kong gawin para kabili ba nila? Lalamunin ng sistemang panglalait at inggit, hamon at pagsubok, di tatamang yamintes. Talak ang pag-iisip, sisipain lang talsik. Sisikapin kong tapusin kahit kayong mainip. Huwag na wag pang gigigilan mga tao na normal. Di nyo to mapipigilan pag may tamang natural. Punitin man pulso kahit tumulo ang dugo. Ganun ko kung tutukan hanggang pangarap ko'y mabuo. Nasasabihin ng iba hindi mo kaya. Maniniwala din sila, wag kang magduda. Ang sasabihin ng iba hindi mo kaya. Maniniwala din sila, wag kang magduda. You don't need to ask kung ba't ako nasa taas. Hindi nyo ba alam ang sakripisyo ko sa taas?